Hello mga paps, good morning. Ito uh, ito na yung pangalawang video. Magpapalit na tayo ng radiator ano. Mula stock. Papalit natin yung koso. Yung radiator na ang koso. Itingnan natin at saka susukatin din natin ngayon ha, kung anong mas maraming laman na kulan ito bang koso o yung stock pero alam ko mas ma mas malaki kasi tong koso kaya mas marami siyang laman pero susukatin pa rin natin at least malaman natin para siya mga nagbabalak bumili eh, sulit naman tsaka ang pagtanggal nito di ba tatanggalin wala na kasi akong cover eh kasi yung cover ko kung na ano, acrylic na so yung mga stock cover ganun din dito yung pantanggal ah, tatlong bolt lang to eh tatlong bolt dito tapos pagtatanggal nyo na yung cover apat naman to numero no, Dito ito 10 isa dito isa dun sa loob ito isa yan isa tapos sa baba naman merong <coughs> saan na yan. ito isa dito ah ayan at saka ito, isa tapos bago nyo tanggalin yan para di kayo mahirapan tanggalin nyo na rin itong tubo dito gamit na kayo ng plies isa dito sa baba isa din doon sa ito plies din, at yung sa likod yung sa likod na para sa ito continuation na reserve tank natin <coughs> so ayun Babaklasin ko na ito ngayon para mapalitan. Tapos, sa update ko kayo kung ano yung magiging performance niya. As, yun. Mas maganda nga ito kung yung mga nakaburap up. Mas maganda to Advisable talaga to Kaya lang, medyo mahal ito eh. Medyo nangihinayang nga akong bumili ako nito. Kaya lang, subukan natin para sa motor natin, di ba? sana mas malaki ang pagbabago niya sa cooling system natin na hindi siya masyadong uminit di ba <coughs> babaklasin ko muna at nga pala bago nyo baklasin i-drain drain nyo muna yung ha? laman ng coolant nya so, hindi di ako nagkakamali ito yung drain eh ito. natin to tatanggalin natin to ngayon alam ko ito yung drain Okay, luwagan ko muna. Balikan ko kayo. So, ayun nga. Tingnan nyo, niluwagan ko. Ayan o, oh, tumutulo na. Ayan. So, ayan yung drain ng kulan. So, bago nyo siya baklasin, i-drain nyo muna yung laman ng kulan. Para wala na siyang laman pag tinanggal nyo dito sa tubo. Okay. Sige, tatanggalin ko muna. Balikan ko kayo. So, ayan. Natanggal na natin yung drain drain bolt. Ayan, lakas. Ayan. So, ayan. Na-drain na natin, ano. Ngayon, babaklasin na natin. Tatanggalin na natin yung apat na bolt. <coughs> Para matanggal na natin tong stock na radiator. So ayan, natanggal ko na yung tatlo. Ito na lang isa ang natitira. Ayan. So ito na. Natanggal ko na yung tubo dito. Ayan na ito. Naklas ko lang yung clip. Pwede din dito tanggalin kaya lang mas madali dito eh. Binaklas ko na rin to. Ayan. Tapos, ano ba may hawak nito? Ayun, may isang bolt pa pala doon. Ayun, tatagalin muna natin ah. Di pa pala natanggal. So, ayun ah. Nabunot ko na. So, ito, itong fan natin, next week siguro, mapapalitan na natin yan next week may nabili akong malaki yung pang PCX try ko na yung pang PCX meron din koso nito kaya lang baka mas maganda yung pang PCX eh. kasi mas malaki siya pero bibili rin tayo ng pang koso para ma-review din natin ano. sige so ngayon okay, ano ito yan na yan Tatanggalin ko lang yung sa koso para makikompare natin. So ito guys, ito yung stock. Ito ang stock. Ito yung koso. So susukatin natin siya based dito sa actual na tip measure natin. Ano? Panukat natin. So dito natin siya susumulan so na yung sukat. Dito, ito to. Yan, yan. Para Huwag na natin isali itong bakal. Kasi baka magkaiba sila ng bakal. Mas malapad yung bakal nito. Yun. E, dyan natin susukatin. Ah. So, ito. Yan. Yan. Nasa 12.7. Yan. 12 .7. Hindi. Yan, yan. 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 So, nasa Oh, 12.6. Ayan. Ikot yung kamay ko. 12.6. Yung stock is 12.6. So, ito. Dito naman is nasa 13.1. Ayan. Ayan. Ikot, ikot na kamay ko. Ayan. So, nasa 13.1. Ayan. So, mas malaki nga siya. Mas malapad siya. Ito, mas malapad. Sa height naman, tingnan natin yung height. Wala dito sa, wala mula dyan. Mula natin isali yung bakal. Para magkaalaman. So, mula dito, yan. Ayan is nasa 13.5. Ano naman? Is nasa 13.8. Yan. 13.8. So, mas malapad ito at mas mahaba. Yeah, mas malapad at mas mahaba. 1, 2, 3, 4. 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. 14 then 19 1 2 3 4 5 6 10, 8 9 10, 11 12, 18, 19. Yeah. Mas, mas makikita nyo rin dito. Check nyo Toto Mas makikita ito yung stock eh. Tingnan nyo. Mas malapad dito. Ayun oh. kesa dito. Paglapitin natin ah. Yan. No. Oh. Mas dikit-dikit to kaysa dito, mas malapad to. So ayun. Kakabit na natin siya. Kasi ah, yung dito kasi sa bagay mamimeasure din naman natin. Yan, yan, yan. Kasi may awang dito eh. Yan, oh. Yung awang na lang yung i-measure natin, di ba? Yan. So, nasa 12, ah, uh, 2.5. Tama ba ako? Oo, 2.5. Yun, 2.5. So, nasa 2.5 siya. Aray ko. Yan. Yan ah, halimbawa dito yung zero. Simulan natin dito para clear tayo, di ba? Ayan. So, ayan. So, 1, 2, 2.5 nga. Ito, 2.5 to. Ayan. Ito. Tayo natin. So, yung lapad nito ay... 2.7 So, 2.7 to. So, 2.7, 2.5. So, mas malaki nga to. Mas mahaba, mas malapad. Tsaka, mas makapal. So, yun. According dito sa tip measure natin. Ha. Pero, nakikita ko naman, mas malapad talaga siya at mas mahaba. So, ikakabit na natin siya, guys. Yan. Tsaka, yung kwan ko, yung fan, papalitan natin yan next week gagawa ulit ako ng video. Siguro full video na kung paano tatanggalin yan. Babakwasin Pero madali lang guys, kasi kitang kita nyo naman yung mga bolt nya. Bolt and nuts nya, kikita nyo naman yung mga tubo na tatanggalin sa plies. Kikita nyo naman, tatlo lang yan eh. So mabilis lang, kahit hindi na kayo magpagawa sa mga shop, kayang-kaya nyo gawin. Panoorin nyo lang yung video na to para may idea kayo kung paano, ba diba? Oo. Siyempre, bumili kayo ng coolant yung ready to use marami dyan pwede kayong bumili sa DIY, is Hardware o sa mga motor shop, yan marami hindi naman talaga actually na kailangan Honda talaga yung coolant nyo eh, marami dyan ready to use na aftermarket din ba diba? lalo na yung mga malalayo sa kasa tapos in case of emergency eh, ito emergency nga lang to ha. kapag naubusan kayo ng coolant 'Yung side na side na 'yung kan, 'yung reserve niyo at pag nung sinilip niyo 'yung tangke niyo ito, tangke ng coolant niyo, eh wala na talaga, wala na talaga naman. Pwede niyo siyang gamitan ng tubig. Malinis na tubig. Pwede niyo gamitin 'yon. Kasi mixture lang naman 'yan eh ng tubig at saka. Pwede nga 'yung kan, 'yung meron kasi nabibili na 'yung concentrated na coolant. 'Yung concentrated na coolant, meron 'yung uh, instruction kung ilang ilang ml ng concentrated at ilang ml ng tubig. Yon, paghahaluin niyo yon. So pwede yung concentrated at saka tubig. Pero in case of emergency na maubusan kayo. Kasi ang bilis-bilis lang i-drain, di ba? Ito lang yung drain eh. Babaklasin niyo lang to. Tanggal na yan, yung laman niyan. So, in case of emergency na wala kayong mabilhan at naubusan kayo ng kulan, pwedeng tubig. Yan, ilagay ninyo Okay, in case of emergency yon. Tapos, pag uwi nyo ng bahay, pagdating yung ng bahay, bili kayo ng coolant na ready to use. Tapos, i-drain nyo yung tubig. O, oh, palitan nyo lang. ba? Diba? At least, naka kayo ng bahay. Hindi mag-overheat yung motor nyo. So, yun lang guys. Kakabit ko to. Tapos, papakita ko sa inyo after may kabit. Kung paano nyo binaklas, ganun din ang pagkabit. Ah, tapos some tips sa mga bago sa mga baguhan magbaklas, eh picturean niyo bawat ah, bawat bago niyo baklasin picturean niyo para makikita niyo kung may basis kayo kung paano niyo ano yung forma niya, di ba? At least kung makalimutan niyo man, eh may picture pa rin. So ayun, sige. Tapos yung mga bago pa lang nanonood sa channel ko, please, please, please subscribe naman. <laughs> subscribe naman kayo. Salamat in advance. So ito, kakabit ko muna. So ito. Huling, Kuling bolt na lang to. Yan. pagigpit alalay lang sa pagigpit hindi masyado ha kasi yun binalik ko na yung clip